Mga katuod, mga tugang, ako si Vic Nierva, siring kan dati, siring kan sa tuyang nakatuudan, madyan na, magbikol kita. Ngunit sa kauna-unahang pagkakataon, sa espesyal na episode na ito ng ating programa, dahil sa espesyal na layunin, gamitin natin ang Tagalog na ginagamit din naman sa hilagang parte ng Bicol. Kung mapapansin nyo, mula noong Marso 12, itinigil ng Magbicol Kita ang regular na instructional episodes at itinuon ang lahat ng efforts sa pagsasalin sa Bicol ng mga information materials tungkol sa COVID-19 pandemic mula sa iba't ibang ahensya at organisasyon. Ginawa natin ito dahil una, naniniwala kami sa mahalagang papel ng lokalisado at kontekstualisadong komunikasyon at impormasyon sa pagsagupa at pagsupil sa COVID-19. At ikalawa, para malabanan nating lahat ang mga walang basehang haka-haka at mga akala dahil sa gitna po ng pandemya, kailangan natin ng totoo at tiyak na kaalaman. Ang lahat pong ito ay pagpapatatag at empowerment para sa ating lahat. Sa episode natin ngayon, dalawang bagay ang nais kong gawin. Ang ibahagi ang mga bagay na patuloy naming natututuhan at pagkatapos, anyayahan din ng iba na makiisa sa ating mga ginagawa. Malimit gamitin ang salitang palis at dakitaramon upang sabihin sa wikang Bicol ang salitang translation o pagsasalin. Ngunit paborito kong gamitin ang pagsaaksyon ng salitang katawagan o pangalan ng aming rehiyon at wika. Ang pangalang Bicol ay nagiging isang pandiwa. Ang act of translation ay nagiging pag-Bicol. Napakagandang isipin na ang pag-translate ng mga abiso at impormasyon tungkol sa COVID-19 ay hindi lamang pagsalin mula sa isang wika tungo sa isa pa, kundi paglagay din sa konteksto ng mga mamamayang nagsasalita ng wikang ito. Mula po sa simula, ang commitment ng Magbicol Kita ay hindi lamang sa wika kundi higit-higit pa sa mga mamamayang nagsasalita ng Bicol, ang mga Bicolano. Nakatutuwang ang pagsasalin na ginagawa natin ay hindi lamang usapin ng wika, kundi usapin ng buhay, hindi mahihiwalay ang dalawa. Sa pagsasalin, naniniwala po kami na nakaaambag tayo sa kalidad ng pamumuhay at hindi rin mawawala ang pagpayabong ng wika. May mga naging paglilinaw, bibihira nating marinig o gamitin ang salitang quarantine na ginamitan natin ng baryasyong kwarentina sa Bicol. Isa pang halimbawa dahil din sa paglilinaw na ito, kinailangan nating magsaliksik upang mabuo ang COVID Dictionaryo. May mga nalikhang salita na ang iba'y nag-undergo pa hanggang ngayon ng clarification. Halimbawa, baskog isip para sa mental health. May mga naging artikulasyon din ng mga scientific terms. Halimbawa, paano sasabihin sa Bicol ang R0 o Basic Reproduction Number of an Infection na ipinahayag natin sa Bicol na bilang nin pag-ulakit nin sarong kaso nin impeksyon. Marami pang iba. May problema po tayo sa komunikasyon mula simula pa lamang. Sari-sari at minsay magkakasalungat ang mga pahayag ng ating mga opisyal at mga autoridad. Kailangan nating kumilos para maiwasan ang pagkalat ng mga haka-haka at fake news. Sa pamamagitan ng naibabahaging kaalaman, ang pagsasalin sa panahong ito'y nagpapalakas at nagpapatatag sa ating kalusugan at kakayahang harapin ang mga hamon ng COVID-19. Ngunit, nagpapayaman at nagpapayabong din ito ng wikang ginagamit natin sa araw-araw. Kung kaya, dahil nakita natin ang halaga ng pagsasalin, hinihikayat natin ang lahat ng mga kabulig na tagasalin mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Tulungan po natin ang ating mga kahimanwa patungo sa kaalamang nagpapalakas at nagpapatatag. Sa mga nagsusuwaybay naman po ng Magbicol Kita, huwag po sana kayong magsasawang mag-share ng mga translated materials nasaan man kayo sa kabikulan. Patuloy po nating ikalat ang kailangan at tamang impormasyon. Ako po si Vic Nierva. Sa gitna man po ng pandemya, napaka-importante pa rin ang wika. Kung kaya madyan na, Magbicol Kita. An maray na gibuhon Magbicol Kita, nagbabago
Diyos. Magbikol kita, marikas man ang panahon. Magbikol kita sa kalag, sa puso, sa taramon. Magbikol kita, an maray na gibuhon.